Poong Jesus Nazareno, Sabi siya babae. Tama yung nakita ko dyan kanina. Tingnan mo. buhay mo sa amin ay Kailangan ha. Tayo mo lang tumiyos yung kandila. sa banal na krus, dulot mo'y dakilang tagumpay. Babae, di ba? Wagas mong Diba? pag-ibig sa amin na iyong ibinigay. Pangalan. Salamat po. Tinawas na siya kanina lang ha. Umaga pa lang. Bumalik ulit sa kanya. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Salamat po, niligtas mo kami sa mga kasalanan. Tingnan mo ha. Tayo mo lang ha. Poong Jesus Nazareno, Puno yan oh. Nakahiga. naming mahal. Medyo malaki lang ang puno yan. Hindi naman nakabagigang higa yan ha. Di ba? Nakahigang puno. Yung babae white lady kanina. Yan. Ang unang lumabas sa tawa sa isang babae, tama yung nakita ko sa mga mata ko, di ba? Pangalawa, yung punong nakahiga, may puno ba nakahiga doon? Pero tinawas siya, wala siya sinabi, basta nakatama lang. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo yung pangalan ng Panginoong Jesus Sumang Nazareno, nagagalit siya. Ito ay para po kay Ariana. Salamat po sa buhay na O, tingnan mo ha. Tinawas siya, walang nakita, di ba? Babae, puno nakahiga. Sabi mo, tama yun dahil hindi pa naman nakakapunta doon, di ba? O, may aso pa. May aso ba ron? Opo, meron po. Tapos, nakikita mo yung taong matangkad niya. Yan ay nakatira doon sa puno. Dalawa pa yan, oh. Isa pa, oh. Ito, patay. Ito, elemento to. Kita mo yung paa niya. Ilutin ko yung bata niya kasi hindi yan pwedeng ipitan o ipitan ng matag nito. Huwag nakikita yung bata. Hindi ko siya makita sa video kasi bawal siya sa YouTube eh. Mailagay ko siya sa YouTube ngayon. Kailangan ko takpan ang kanyang mga mata. I-edit pa yun. Kaya alam ko sa Facebook page ko na lang siya ilagay. Yan yung mga gusto makita sa pagtatawas. Yung unang lumabas, nakita nyo naman yun. Babae, puno naman nakahiga. Tapos aso, aming aso, tsaka ito elemento, tsaka tao patay. Tinawas siya, hindi sinabi kung ano. Hindi yun nakita, kaya hindi niya masabi. Yun lang, at maraming salamat. Ulit. Una, tinawas to. Opo. Hindi nakita. Hindi po. Pero nabawasan yung sakit niya, bumalik na lang agad. Kasi mahaba yung daliri niya sa kanan, di ba? Ngayon, natapos ko siyang tawasin, wala sinabi magtatawas. Ang sinabi lang nakatama. Hindi niya sinabi kung ano. Pero hindi naman ako nakapunta doon sa pinuntahan nito, di ba? May white lady, unang tingin ko pa lang sa kanya, hinawakan ko pa lang ang pulso niya, na-detect na ng sense ko yon, ang nakasagi sa kanya ay white lady. Pero, kahit sinabi ng Panginoon Kristo yon, may dinagdag pa rin siya. Ibig sabihin, meron doon punong nakahiga, at may patay na tao at mga elemento at maraming aso. May aso ba doon? Pero hindi ko sinabi na maraming aso, may aso rin ako nakita doon. Pero sinabi mo, oo. Hindi niya lang nakita to kaya hindi niya nasabi. Kaya ko lang siya tinitingnan ko lang kung meron pa siyang pilay. Bumabalik. Kaso, kaya bumalik yung lagnat niya, hindi pantay kasi ang daliri niya. Talagang babalik. Kaya ko lang ito nilagyan at nilagyan na lang. Tinecheck ko lang talaga maigi kung meron pa siya nagipit na ugat o kung wala. Pero pakaramdam ko, wala. Bumabay lagnat niya eh. Mapayin ko po lang. Ilang taon na to? Tatlo po. Sa pangalan ni Jesus. Baba mo na yung gabi niya. Sa pangalan ng Ama.
wala na yung patay na kita ko. Wala na rin yung nararamdaman kong enerhiyang masama sa katawan niya. Hindi na siya ma-detect ng sense ko. Awa ng Diyos. Nagawa natin ang paraan.